What's up guys? Ron Joso here. Today's vlog is gonna be a little bit different kasi medyo cinematic lang tayo kasi nakabili tayo ng bagong camera. Second hand lang naman to. This is Sony A6300. Mostly gagamitin namin to pang portrait, pero since meron siyang 4K na recording, I think pwede tayong kumuha ng mga shots, no? So medyo magbabago yung format ng channel natin ngayon na instead of me talking to the camera all the time, di ba? Medyo cinematic muna tayo kasi meron tayong bagong mirrorless na camera. Ayan, we are currently at McDo and then dito sa Lubao, Pampanga. Di na Lubao to Guagua, I think, no? Pero papunta kami ngayon sa Baguio, of course. Gustong puntahan ni Shade. Di pa kasi tayo nakakapunta na dalawang tayo lang na solo, no? So, yun, sama namin kayo sa biyahe namin. Let's go! Ayan, entry na tayo T-Flex. Konti na lang to. Kasi dito sa T-Flex, siguro nasa 100 plus km na lang to. Pwede na tayong ma-exit sa Rosario. Tapos yun na yun. Baguio na. Kamukha mo si Yoru. Sa Baguio, dadaan tayo via Marcos Highway kasi yung Cannon Road na yung may ulo ng Leon, sarado pa for now. Yan. So sa Marcos Highway tayo dadaan. Medyo malubak lang pero safe naman doon. Hi guys, we're finally here at Finteo Skylands. This one, ito yung premium nila na parang dalawa kasi may isang parang standard lang, tapos ito yung premium. We got a pretty much small room lang naman, pero may bunk bed, and then may main bed, and then doon na agad yung CR. But yun, first stop namin will be Mines View, so tara, kita tayo dyan. Sa Baguio trip. We're currently at our hotel. Nag-check out na kami. We're gonna go to a coffee shop. Siyempre kape muna tayo. Foam coffee plus roastery. Dito lang, 140 meters away lang. Ayan, nagpapainit lang kami ng sasakyan. And then tikman natin kung masarap ang coffee ng Baguio.